Ayan na, Mami. Alam ba yun? Alam mo ba? Oh. Sumasakit na yung leg ko. Sa pigil ng tawa ko din eh. Baka ako... Hindi ako matawa. Ano lumabas? Isang bola lang to ha. Ay. Kung hindi, wala kayo dyan, magsi-type na lang kayo ha. May hangin na yata ulo. Whitey pa more. Whitey, huwag tayo magpangita bukas ha. Black-blackan tayo bukas ha. Gutom na. Huwag na tayo magpangita bukas. Buti na linggo pa yung live ko. Muntik na ako laido sa 2:23 na to ah. Alas 2 sa kanya. Babawi bukas. Wala kayo bukas. Hindi ako magpapakita. Bakit saan ba tayo bukas? Galit-galit mo na tayo bukas. Linggo pa yung live ko eh. Bawi muna. Bawi muna. Wala kayo. Hindi ako magpapakita. Ibablock ko kayo lahat. Muntik na akong... Wait lang. Aray ko. Ba't ako nanalo? Ikaw ba nanalo, Ma? Balik siya, balik. Hindi ako yan kasi alam ko sagot eh. Panda na yung mata. Ayan si Kuya Jom, magsulit. Kuya Jobas pa rin eh. Natutulog na yung computer. Oh, tignan mo, sabi ko sa inyo. Hinakot na niya. Oy, ibigay niyo naman kay Jack yan. Si Jack lang ay kanina hindi siya napipili. Puro sa kanya, oh. Yung computer, puyat na rin. Si Bibitot. Si Bibitot. Parang si Bibitot niya si Kuya Jupat ang ano ha. Ay ka. Ang bida. Ayan si Jack, Tapos Ilan ba yan, na, Mami? Bito. Tapos na. Ilan ba yan, Mami? Meron Ayan, na, ilan ba na tatlo. winner? 30 na. Ayan, tatlo. Okay na, 30 na. sakto. Tama nga. I'll see you somewhere out there. Good night. Good night. See you night. Sunday. Thank you, See you everyone. Sunday. See you. Sino panalo? Ikaw, Kuya Ikaw. Bye-bye. Good night. Galit-galit muna tayo ha. Salamat guys. Thank you everyone and good night. Hintayin niyo lang ha. Ayusin pa namin yung price. Good night. Thank you Jack. Thank you so much. Kuya Ted, Comadre, sino pa? Lahat guys, hindi ko na kayo may isa-isa. Sino pa? Bro Bogs, Pinsan, thank you. And to all of you guys, thank you and good night. Bibita, thank you. Mami, salamat. Nong Bogs, thank you. Bye. See you. See you somewhere out there. Sumama ka sa amin, Jack.
Sama-sama na yan kay Bibi Tot. Sige na, magsitulog na tayo. Ako'y maaga pa bukas. Babush!